Islahong mapagpalang araw mga idol, Luzon, Bisayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, sa ating mga business at mga ka-papi mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Taong Galas. Sa araw na ito, ay, uh, meron lang po tayong kunting reaksyon ano, dito po sa sitwasyon na nangyari kay Labay at uh, kay Junjun. Uh, naabutan nga po nila bong at ng ibang kagwang na nagkakaproblema si Bay at Junjun dahil doon sa planong pag-alis ni John John ano po pag-uwi sa kanila dahil sa sitwasyon ng kanyang uh, magulang so sa sitwasyong ito ito yung pinaka crucial sa mag-asawa dahil una may anak sila eh so papano papano ang pag-asikaso papano ang ganyan di ba dahil may anak sila pero ako para sa akin ganito lang ka ganito lang ang mapapayo ko para kay Bay siguro sa sitwasyong ganito mas mainam na bigyan niya ng pagkakataon na madalaw ni Junjun ang kanyang magulang. Dahil una, magulang niya yan. Para wala silang pagsisihan sa huli kung dumating man ang panahon. Ang ibig kong sabihin mga idol, eto kasing sitwasyon na ito ay sobrang napakahirap para sa kanila. Eh. Bakit? Kasi papano kung ano, papano kung dumating ang punto? Di po ba na Halimbawa ay hindi na makita ni Junjun ang kanyang tatay, ang kanyang magulang. So ang mangyayari dito, lifetime yan na mangyayari na magsisisihan sila eh, ni Bay. Eh? So, sa pag-aasawa, kailangan ang tinatawag na konsiderasyon. Konsiderasyon sa damdamin ng bawat isa at konsiderasyon siyempre sa sitwasyon ng isang tao sa kanyang magulang. Kasi anytime, pwede naman. Katulad ni sabi nga ni Junjun, anytime si Bay, uh, kung gusto makauwi, makakauwi. Si Junjun ay kailangan. So ito, kailangan dito ng tinatawag na uh, pang-unawa sa bawat isa. Alam nyo po mga idol, gusto ko lang ishare. Kaya ganito ang pananaw ko kasi gusto ko lang ishare po sa inyo. One time, uh, nung umalis po ako ng Maynila, Tinawagan po ako ng uh, ng kapatid ko na kung maaari po ay umuwi ako. Sabi ng uh, kapatid ko, umuwi ka kasi medyo, hindi na ma, medyo masama ng kalagayan ng tatay. So sa sitwasyon na 'yan, ang tanging naisip ko, sabi ko, hindi eh, naman ako doktor eh. So ang mangyayari, kung mayroon man akong ipapadala, o mayroon man akong pera, ipadala ko na lang para makatulong sa kanila sa halip na ako pang pa pumunta doon. Yun ang naging desisyon ko. Pero alam nyo, mga lang dumating ang punto na sinabi ng kapatid ko na wala na ang tatay. Umuwi ako. Pag uwi ko, sobrang bigat. Kasi yung moment na dapat nakausap ko siya, yun ang naputol eh. Yung moment na dapat nakausap ko siya, nung panahon na nararamdaman pa niyang pwede kong sabihin mahal kita, yung panahon na maririnig pa niya, ang sasabihin kong mahal na mahal kita, hindi na niya narinig. Kasi, pinanindigan ko na hindi naman ako doktor at kailangan nila ng pera, pera na lang ang pinadala. Minsan, sa sitwasyong ganito, hindi nakakatulong or hindi nagiging solusyon ang pinansyal. Minsan, mas maigi na presensya ang mas matimbang kaysa pinansyal. Lalo na sa ganitong pagkakataon na halimbawa matatanda na krusyal na ang sitwasyon. Presensya. Iba kasi yung makakausap ka ng mga magulang mo. Iba yung mararamdaman ng magulang mo na sasabihin mong mahal kita. Iba yung, sa iba yung mararamdaman o maririnig ng magulang mo kung sasabihin mong pa, I love you. Kisa sasabihin mong mahal kita, kisa sasabihin mong I love you, pero wala nang saysay -say kasi hindi na rin naman niya maririnig dahil wala nang buhay. Bakit ganito ang stand ko? Kasi yun ang naramdaman ko, mga idol. Sobrang sakit sa akin. Kaya ho, sa sitwasyong ito nila, bay, napare reaction ako. Ako sa akin, para sa, sa para kay bay, mainam. Huwag siyang masyadong, ano, bay, huwag uh, kang masyadong, kumbaga, yung, oo, uh, naintindihan ko yung pananaw mo para sa anak mo, pero pwede naman siguro, pwede mo na yung mabantayan eh. Kasi hindi naman siya magtatagal. Yung time lang na masilip ni Junjun ang kanyang mga magulang, yung time lang na pwede pa niyang makausap ang kanyang mga magulang, mahalaga pong punto yun. Kisa sabihin natin na, o oh, sige, magpadala ka na lang ng pera. Maganda namang solusyon kasi kumbaga ano yan eh, uh, yung tinatawag na uh, parang kasiguruhan eh. Kailangan nila ng pera kasi may papagamot. Pero katulad nyo ng sinasabi natin, iba pa rin yung presensya mo. Dahil malay mo, yun lang palang inaantay ng magulang, di ba? Ang makita ka. Yun lang palang inaantay ng magulang para makita ka at masilayan. So, sa ganitong klaseng sitwasyon, naunawaan ko ang kalagayan ni Junjun. Naunawaan ko. Mahirap sa ganitong klase na may anak sila, pero A matter of adjustment na lang siguro. Adjustment and then uh, kumbaga pag-uusap paano gagawin, tasking kung paano uh, aayusin. At anyway, mayroon naman silang mga cellphone na kung saan ay pwedeng gamitin komunikasyon. Ang pinaka-importante dito mga idol, hindi ma-stop ang kanilang komunikasyon. Kung si Junjun ay nasa malayo man, tuloy pa rin ang komunikasyon. Ang pagkakaiba nga lang, wala dyan si Junjun sa presensya pero at least kahit papano may panahon pa rin siya na naibibigay sa kanyang pamilya at sa kanyang anak. Yan po yung magandang pani, uh, yung baka yung mga uh, pwedeng gawin. And at the same time, mga idol, kapag nagawa yan, nagawa ni Junjun yung kanyang papil na mabisita ang kanyang magulang. At least kahit papano, pwede silang magkausap pa. Hindi dapat uh, hadlangan ito ni ano ni ni Bay. kasi alam niyo kung bakit maha, mahabang usapan ito eh. <coughs> Napakahaba ito. Pwedeng balik-balikan ito eh. Pwedeng ibalik kay Bay kung sakali ang sit <laughs> ang sitwasyon oh, ano nangyari? Bakit ganoon? So hindi mo ako pinayagan, 'di diba? Parang ano. so mahabang pag discussion 'yan, mahabang discussion kung sakali. Ayaw ko mga idol kung kung ano kayo ha, kung agree kayo sa akin. Pero kaya ako ganito ang stand ko kasi nga po, may karanasan ako eh. Relate ako doon dahil nararamdaman ko. Wala na. Ano pa ang saysay? Nung umuwi ako sa magulang ko. Wala na. Wala nang saysay. Kahit sabihin mo mang bilhan mo ng kung ano-anong uh, ano yan. Wala na. Wala na po mga isang. Hindi na po. Wala nang kwenta. Why? Kasi hindi na niya makikita. Kasi hindi na rin niya mararamdaman. Doon ako nagsisi at doon ako nang hinayang. Dapat nung moment na yan, nahinintay ako ng magulang ko, nakauwi ako. Para sana kahit papano, naramdaman pa niya, narinig pa niya, yung sasabihin kong mahal kita. Tandaan ho ninyo mga idol, mahalaga pa rin sa punto natin ang ating mga magulang. Kahit tayo ay may pamilya na, higit lalo sa panahon na nagkakasakit ang ating mga magulang dahil may pagkakataon na ang ating mga magulang, hindi pinansyal ang gusto sa atin, kundi presensya. Ako po si Taong Galang, mga idol. Comment down below, pakicomment kung ano po ang iyong reaksyon. Napareaksyon lang ako sa ganito dahil nakarelate ako sa sitwasyon ngayon ni Junjun dahil nadag na pagdaanan ko ng ito. Alright, so comment down below mga idol kung ano naman po ang inyong uh, uh, suggestion o ano naman din po ang iyong mga komento. Pero bago po tayo magwakas mga idol, please do ko ni ka business family again. And of course, ka official and advance happy birthday Mr. Ka-business. Ka uh, si Papa Dens. And of course, ang ating mga kagwang. Ang ating pong mga kagwang, uh, pakisuportahan sila at ang, ang ating mga ka-business reactors. Hanggang sa sunod na video mga idol, araw sa inyong lahat. So mga business sa ah, mga kikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ah, ayun, taong gala po. Yan, Taong po. po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.